Yun guys, si Ace ay busy nanonood ng may kaagaw na kami guys sa papanonood tong taong to. Kausapin mo. Ay, ano ba Ace? Pogi Ace? Naantok na. Oo, si Pogi Ace? Hello Ay, naku. Focus na focus oh. Yung mga dapat mong kainin Ace ha. Corn, peas, carrots, onions, ano isa? Ami, ano ka na din? Sayaw. Ami, sayaw. Ay, mga katropa. Si Daddy ang Daddy. Nagsala ka na. What is up guys? Good morning, good afternoon, good evening kung anong oras naman to pinapanood. Another vlog, tinan mo, third time in a row, boys and girls. Huwag niyo kalimutan mag-like, follow, subscribe. Hindi ko na sinasabi yun, pero dapat alam niyo na yun guys. So ngayong araw na to is, it's been 3 days ata dumating yung last na sponsor na dumating guys. Tadang! Ito yung sponsor ni Mama at Papa. Parents ni Ayla. And dining table guys. Napaka gandang dining table. And di pa to naman nagagamit masyado. Kasi habang kumakain kami nanonood kami. So more in kapag may bisita siguro. Tapos yung maganda dito may drawer to. Drawer dyan. May drawer dyan. May drawer dyan. So ang purpose nito is kapag pag may bisita, medyo kulang na yung manok, nilalagay namin dito para hindi makita ng bisita. So, sakto sa dining light. Kita nyo naman, medyo ganda ba? And shout out po sa inyo, Mama at Papa. Thank you. So guys, meron pa pala, nakalimutan ko, meron pa pala tong puan na to, kasama doon. Dinagdag ni Ayla nung nag-shopping sila. So, shoutout sa'yo Ayla, napakatalino mo! Joke lang. So, ito, may paganyan-ganyan pa. And then, kunin ko lang yung jacket ko. Ito pala si Baby Ace. Say hi. Di pa natutulog. Pwede na ako. Pensi! Pwede na ako. Hello. Pensi, no? Hello, Mamo. Hello. At gusto pa lang ipakita ni Mami yung sponsor ni Kuya April. So guys, kalimutan ko pala. Shoutout sa'yo Kuya April sa sponsor natin. Medyo. Shoutout sa'yo Kuya April sa sponsor nating grill. Ito dito nag Chef Boy logo si Ayla last vlog So, yun lang guys. Tara na sa loob, malamig. Wala pa akong jacket. So yun guys. Yun lang. Wala na tayong iba-vlog. Ano bang magandang iba-vlog? Ano bang pwedeng pag-usapan guys? So yun guys, napakita ko na lahat yung mga sponsor. Wala nang dadating. Pero hopefully may mag-sponsor. Shout out sa you guys! Baka naman! Address is PM me. So, ngayon guys, kailangan ibibideo natin si PENSIE ngayon kasi napakakulit hyper siya ngayon last time na vlog namin maliit pa to And actually, ganun na siya kami. So, papakita na, update natin sa tricks ni PENSIE, okay? CORGI tricks part 2. Wait. Lalaway ka na. Meron akong treats dito. So, go! So, pakitaan natin sila, PENSIE, okay? Oh, listen. Heel. Good boy. Sit down. Stay. Good boy. Laway. So, sit pretty. Good boy. Ano bang tricks mo? Stand. Good boy. Tinuro ni Lola yan. Shout out sa'yo, Lola.
no? Tinuro ni Loran. Ano pa gusto mo? Roll over. Go! Ha? Okay. Bang! He did! Ano ba? Middle. Go! Ano ba? Lay down. Ay, ulitin ulit. Lay down. Good boy. Ang baho niya. Kaka-toothbrush niya lang ha. Ano ba? Ito yung leave it. Go. Kikinig yan eh. Nakikinig lang yan kapag meron siyang pagkain. Ano ba? Oh, speak! Good boy! So yun guys, yun muna yung vlog namin kasi medyo wala kaming matapik sa vlog na to. Abangan yung next na vlog namin kasi gagawa kami ng podcast. Yung topic namin doon is, yung magiging topic namin doon is yung buhay America. Buhay Amerika. Daan tawag doon. Paano kami nagkita? Yung mga mga revelasyon, yung mga ganon. Kung trip niyo yung ganong vlog, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at pindutin yung notification bell para ma-notify kayo. At i-share ko din sa Facebook to. Usually yung mga viewers ko at the moment is nasa Facebook pa lang kasi yung mga 4,000 subscribers sa YouTube is I think medyo inactive sila and hindi sila naka-notify sa akin. Pero hopefully na kapag upload yung algorithm is bumalik, ma-notify din sila, tumaas. And yeah, guys, yung next vlog namin is medyo personal siya pero Nako. hindi ganun ka-personal. Syempre, personal pero not to the point na personal like bed personal. Sobra ka naman. So yun guys, salamat sa panonood and huwag niyo kalimutang panoodin yung yung last vlog ko kasi medyo hindi yun umabot ata sa inyo. So yun, bye-bye guys.